Hello po mga mamamayan, good afternoon po sa inyong lahat. Ngayon pong hapon na ito ay ipapakita ko lang po sa inyo kung paano magluto ng minaisan na baka. Ito na po ang mga sangkap. Baka na pinapakuluan, tapos mais na maliliit, bawang, luya, sibuyas, at saka patatas. Maglalagay rin po ako ng silver swan soy sauce at saka oyster sauce. Maglalagay din po ako ng asin at saka garlic powder. Yan lang po. Maglagay lang po tayo ng tubig dito sa kaldero mga mamamayan. Tapos papakuluan ko po ito para maluto. Pati na rin itong ating patatas. Yan na po, nakasalang na po siya. Kailangan po kasi na lulutuin ito bago ako mag-isang magluto ng baka. Ngayon pong medyo luto na ang ating patatas at saka ang ating mais, ay uumpisahan ko na po ang pagluluto ng ating baka. Ngayon po ay kakailanganin po natin ng cooking oil sa ating lulutuin. Maglagay lang po tayo ng konting mantika dito sa ating kawali. Pagkatapos po ay igisa natin itong bawang, tapos ngayon pong nag-golden brown na po siya ay isunod na po natin ang ating luya. Ngayon po ay pwede na pong isunod ang ating sibuyas. Ngayon po ay isusunod ko na po ang ating baka. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng toyo. Mga 2 tablespoon na toyo ang aking ilalagay. Hahaluin lang po natin siyang mabuti. Po ay maglalagay lang po ako ng konting tubig para po lutuin mabuti itong ating baka. Tapos po ay tatakpan po muna natin to. Maglalagay lang po ako ng garlic powder. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating mais. Hahaluin lang po natin mabuti. Hihinaan natin yung apoy. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng oyster sauce na mga 1 teaspoon.
Maglalagay lang tayo ng konting asin. Ngayon po ay isasunod na natin ang ating patatas. Ayan na po mga mamamayan, luto na po ito. Hahanguin ko lang po ito galing sa kawali. Pinatay ko na po yung apoy. Ayan na po ang aking minaisan na baka, mga mamamayan. Maglalagay lang po ako ng green onion sa taas ng aking minaisan na baka. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe nito. Sana mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!